Magandang araw po sa iyo, Sir Hula. Isang kwento po ang nais kong ibahagi sa inyo. Pero bago po ang lahat ay tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jace. Tubong Negros Occidental po ang aming pamilya. Simple lamang po ang aming pamumuhay. Ang aming pamilya noon ay nag-aalaga ng baboy. Bilang isa na rin sa pinagkukuhanan namin ng mapagkakakitaan. At bilang nag-iisang anak ng aking mga magulang, ay tumutulong din ako sa mga ito sa pag-aalaga ng aming mga baboy. Sa tuwing uuwi ako ng bahay galing sa eskwelahan o kapag wala naman pasok ay ako ang naatasang magpakain sa mga ito. Hindi lamang kasi ito ang trabaho ng aking mga magulang. Isa rin noong labandera si Mama at si Papa naman ay isang driver ng jeep. Kaya ako lamang ang nag-iisang nakakatulong sa pagpapakain at pag-aalaga ng aming mga baboy kapag pagod ang mga ito dahil sa pagtatrabaho. Dahil nga isa rin ako sa nag-aalaga. Minsan kapag alam kong may kulang sa aking pagbibilang sa mga ito, kapag naisipan kong bilangin ay tinatanong ko sa aking mga magulang kung may naibenta ba silang baboy namin. Tiyempo kasi na nasa paaralan ako kapag nagbebenta ang mga ito. Sa isang pagkakataon noon sa Hula, maaga akong umuwi galing eskwelahan. Naabutan ko pa ang aming bahay na maingay dahil sa huni ng baboy. Napatakbo agad ako noon sa kinalalagyan ng mga ito upang tignan kung ano ang dahilan ng pag-iingay nila. Nabunutan naman ako ng tinik sa aking dibdib nang makita kong hinihila pala ang isa naming alagang baboy dahil ibebenta ng aking mga magulang. Ang akala ko kasi noon ay may hindi magandang nangyari dito kung kaya dali-dali ako napatakbo. Nang makita naman ako noon ng aking ina ay malapad naman ang ngiti nito sa akin dahil may ipangbabayad na ako sa aking paaralan. Nalalapit na kasi noon ang aming exam at kinakailangan kong magbayad ng mga bayarin. Malaking tulong naman sa amin ang pag-aalaga at pagbebenta ng baboy. Dahil dito, natutustusan rin ito ang mga pangangailangan namin. Lalong-lalo na kung kami ay nagigipit at matye-tiyempo pang may mga kailangang bilihin. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagbago ang lahat. Papalapit na noon ng Pasko. Nalalapit na rin ang Christmas break ng mga paaralan. Dahil doon sa Hula ay maaga na akong nakakauwi ng bahay. At ako ang nagsisilbing tagapagpakain ng aming mga alaga. Isang magandang pribilehiyo naman sa amin ng Pasko sapagkat marami kaming nabebentang baboy. Marami kasi ang naghahanap ng baboy sa tuwing nalalapit ang Pasko upang ipanghanda. Sa labis na kasiyahan ng aming pamilya noon dahil sa kasaganaan sa aming pagbebenta ng mga alagang baboy, ay hindi namin inakalang dadating ang puntong mawawala sa amin ang ilan sa aming mga alaga. Nangyari ang lahat noong isang hapon na umuwi ako galing ng paaralan. Hindi ko alam kung bakit noong mga panahong iyon ay kinutuban akong may hindi magandang nangyari ng araw na iyon. Walang tao sa bahay. Marahil ay hindi pa nakakauwi ang aking ina. Mula sa kanyang paglalabagayon din ng aking ama na namamasada. Nang makauwi ako at makapagpalit ng aking uniforme noon, ay agad ko namang inasikaso ang ipapakain ko sa aming mga baboy. Nang makatapos ako sa pagtitipon ng aking dadalhin sa kulungan ng aming baboy, ay tinahak ko na ang daan patungo rito. Palapit ako ng palapit sa kulungan nang marinig kong nag-iingay ang aming mga alaga. Napapahimik pa ako at
Napapawi kang marahil ay gutom na ang mga ito kung kaya nag-iingay. Inisa-isa kong lagyan ng kanilang makakain ang bawat lagayan ng mga ito sa bawat kulungan. Pero nung nasa kalagitnaan na ako ng aking paglalagay ng pagkain, ay napahinto ako dahil sa aking nakita. Walang pag-aalintana akong pinasok ang kulungan ng aming baboy at nilapitan ng isa sa mga ito. Napamura lamang ako matapos na mapaduwal ng makita ang isa naming alaga na nakahandusay at wala ng buhay. Hindi na ako nakalapit pa dahil sa nadidiri akong makita ang wakwak nitong tiyan. Hindi ko naman alam kung ano ang gagawin ko, kung kaya lumabas na lang ako at tinapos ang pagpapakain sa mga ito. Nang dumating ang aking mga magulang ay agad kong sinabi ang aking nakita. Hindi maitago ng aking mga magulang ang galit na kanilang nararamdaman. Wala naman kaming idea kung sino ang may gawa ng ganoon sa aming alaga. Galit na galit noon ang mga magulang ko dahil sa nangyari sa isa naming alaga. Pero wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang ilibing na lang ito sa lupa. Hanggang sa naghapunan na kami noon ay nag-uusap kami tungkol sa nangyari sa aming baboy. Tinatanong pa ako ng mga magulang ko kung wala ba talaga akong nakita na umatake rito. Kaya napailing na lang ako at sinabi ko na nagpapakain ako ng iba pang baboy nang makita ko yon. Dahil sa pagkainis ni Papa ay naisipan nitong puntahan ng aming mga alaga pagkatapos namin maghapunan. Bandang 8:00 pa lamang iyon ng gabi nang pinuntahan namin ang kulungan ng aming alagang baboy. Mga ilang hakbang na lamang ang layo namin dito ay nakarinig kami ng ingay mula sa aming alaga. Dahan-dahan naman humahakbang ang aking ama matapos sabihin sa akin na tila ba may mali sa ingay na nililikha ng aming alaga. Para kasing hinahampas ito at nasasaktan base sa ingay na nililikha nito. Nang narating namin ang kulungan ng aming alaga, ay nagulat na lamang kami ng aking ama dahil sa aming nakita. Isang malaki at maitim na baboy ang walang awang kumakain sa aming alaga. Dahan-dahan namang pumulot ang aking ama ng isang malaking bato. Napatakip naman ako ng aking bibig nang mapagtanto ang ginagawa nito. Nakatalikod ito sa amin, dahilan para hindi magambala ang ginagawa nito. Sarap na sarap pa ito habang nilalantakan ang isa naming baboy. Wakwak na ang tiyan ng kawawang hayop at nanunuyo na rin ang dugo. Nang makapulot na si Papa ng malaking bato, ay ibinato nito sa pwesto kung saan ang nilalang na kumakain sa aming alaga. Marahil ay nasaktan rin ito nang tumama sa kanyang balikat ang malaking bato. Dahil sa ginawa ni Papa ay natumba pa kami ng lumundag at sugudin kami ng nilalang. Umaangil na rin ito sa amin at walang ano-ano ay napatakbo ito palayo. Napatulala naman ako dahil nakita ko ito ng malapitan. Ang aking ama naman ay sinundan pa ito at pinagbababato. Nang bumalik ang aking ama, ay hinila na ako nito para umuwi. Kinaumagahan noon, ay inilibing na lamang namin ang namatay na baboy. Maging ang aking ina, ay nagalit rin dahil sa pagkamatay ng aming alaga. Kaya wala nang nagawa ang aming pamilya
kung hindi ang ibenta ang lahat ng aming baboy sa isang negosyanteng kakilala ng amo ng aking ina. Ang pera na pagbentahan ay ipinundar na lamang namin ng isang hulugan jeep para sa aking ama. Hindi ko alam, Sir Hula, kung anong klaseng nilalang ang umatake sa aming mga alagang baboy noon. Hanggang sa naikwento ko ito sa matandang amo ko sa aking pinagtatrabahuhan. Isa raw iyong aswang na tanging baboy ang kinakain. Mambababoy daw ang tawag dito.